Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos and mabig morning da balang sinansakay. Wadjala so programan pitalaran nyo programan pakarunglan na saray balita impormasyon. Tana saray matuan liknaay balay. Yada Aspecto Technical Engineer Nexon Dakal. Olo pantabayo amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Lapot sayan oras yang kadalas 9 na kabuasan. Agunatan na Huwebes. Petsa 19 la bulan na Pebrero 2026. Happy birthday ada sa may apok si Lance katakutan. Oy, 15 anyos mo na Lance ha. Taraya balita ni Paruntala da panumaglay na sayan programa. Ako si Sara Duterte, tatakbong presidente. Nandeklara la Engineer Nixon. Liknaan nyo. Pasabiyo pa tatang tanagagik. Eda pa nang maglay na sayan na programa. 0945-183-4352. Katutan so text line tayo. Gusto yun? Gusto, Engineer Nixon. Okay. Aramnira na impormasyon na balita. Suportado na Mayor Carl Question Vega, Batang Vega Cycling Group. Cycling team matatang tanagagik na balay na Mapandan. Nung ditanta mabilabilay so panusuporta da saray siklista. Detalye tita natatang tanagagik. Arom nira na impormasyon na balita. Eda pa na maglay na saya na programa tayo. Tanada balay na manawag. Aroman na tagawa susamay pagpapauling ng mga empleyado. Nagugunuyan ta ipanangkod sa isi kayo. Dinaulan tan mismo na Mayor Ming Rosario. Ramnira na impormasyon na balita. Adengal kasi nasa MSWDO susama AI. Na nakagawad dumalanta na barangay Pakamisan Norte ya i-recheck
i-revalidate, iramay listahan na sara may makaawat natan na dasatay manlapo DSWD. Emergency cash transfer. Babor kayo, saya try semester, tatang tanagagik, tulay gagawa na depend. Merap lantin, aliwan export, saya bitlan ipakaran, susaray manuuli dita, nanto kaskasyan lara ugugaw. Ulan tula may gagala na Kito 12, ya aro may 2 taon, tapi ano na i-apply dalag trabaho. Ay socialist triangle. Ya more on academics, nansa may vocational courses, so ay papaaral datan. Ay socialist, paano da na i-apply? Pati saray mamaistra, kaskasyan nira, pangalanday, wala lay textbook. Wala learning materials para i-implementalata niya tampol. Ayage. Yada saya detalye na saray balita dita na dabali na linggayan mo't. Masalimotiran na balita yan narirenglan pero malikot irata na dabali na linggayan. Kalapod ang itar nasa pampakasil na laman. Si Mr. Gulay. Pakita mo nga, Engineer Nixon. Nung una, mga talong, mga tabyayong upo. Ngayon sa Lingayen Aramay, yan. Tingnan niyo yan, talong naman ngayon ang pinamahagi ni Mr. Gulay sa kanyang mga kababayan dyan sa bayan ng Lingayen. Ayan, nakikita nyo sa inyong screen ay dakdakal ya talong. So impalabo ng Mr. Gulay at dasaray kabayan tutan da balay na Lingayen. Talaga ha, kahit na walang eleksyon, talagang nagbibigay ng gulay si Mr. Gulay. Piano saray constituent to at makmaksel so lamanda undok ko'y subilay na Engineer Nixon, di ba? Ang gulay ay pangpahaba ng buhay yan. Aramay kintanaya malimlim gas iran talong masilusilang. So in bunog inter da saray kabaloyan tutan da balay na Lingayen. Then Mr. Gulay, no Mr. Gulay kwanda dita na Lingayen, Engineer Nixon. At kabkabat dala yaya si Councilor Jonathan T. Ramos. Say bansagod sa sikaton Mr. Gulay. Saya pambiliban na saray kabaloyan titan at bali na Lingayen. At tuloy-tuloy so pangiter to na saray pisipising. Saray kabaloyan titan at bali na Lingayen. Aliwan sara may arom ya makagamor kayong tanlambangat no eleksyon. Pero talagang bagay si katoy Mr. Gulay, wala man no ang gapoy eleksyon. At talagang iindan to na pisipising. Iray kabaloyan titan da say balay na Lingayen. No mangang kay pising si kay makikising kuanan na napasing. Ang gulay pangpahaba ng buhay. Kanyan na marakutan ay gagawaan ng Councilor Jonathan T. Ramos ay pangiter na libreng gulay. Dasaray kabaloyan to. Antam Engineer Nixon walay maawang niya dalin tutan. Sa bisyo to no nasumpal sa trabaho to dita na da baloy
pasya rin to ramay, ramay sakahan to. Si tatanon to, tabyayo yung talong, kanaron niran pisi-pising, insan mambunga si katutanay. Noani ento, agto ilako. Iter to, dasaray constituent to. Dita na dasay balay na linggayon. Kaya tuloy binansagan siyang Mr. Gulay. Kilalang kilala siya dyan sa aming bayan bilang Mr. Gulay. Si Councilor Jonathan T. Ramos. Mabuhay ka, sir. Karuman ditan mismo sa munisipyo balay na Manawag. Lapod busy ray empleyado mat at mismo sa Cora Paroko na sa Manawag Church at limatan sa munisipyo na balay na Manawag. Tapian juduntan at may na basbas misa taas Wednesday lante karuman na Engineer Nixon tana ditan at nampauring muling iraya amay kine mismo may picture Engineer Nixon mamaya pa yan yung picture yung mga nagpapauling ay mismo si Mayor Ming Rosario ano siya mamaya pa yan Engineer Nixon yung picture lang yung inuulingan sa muling. Yan. Yan nang uling sa muling, uling sa muling. Sa noo si Mayor Ming Rosario at kanyang may bahay. Kahapon po yan pati yung mga empleyado dyan po sa munisipyo ng Manawag. Dahil ang Manawag ay magsisilibra na Engineer Nixon ng centennial years mamamere ka 100 na at mayroong magaganap na parang kokoronahan dun mismo sa harap ng Manawag Church. Mamaya po yan at ipapaliwanag sa atin ni Mayor Ming Rosario. Ayan. So yan yung naganap na pag-uuling sa noo. Magmarka ng krus mula sa kanilang pare dyan sa Manawag, Pangasinan. Yan. Manira na impormasyon na balita dating tanagagik. Anong say mo Engineer Nixon, nung masasabi mo? At ang ating mga kabaluyan, ating mga tagapakinig sa deklarasyon ni Presidente Vice President Sara Duterte na siya ay tatakbo bilang presidente ng bansang Pilipinas. Nagdeklara na Engineer Nixon kahapon. Si Vice President Sara Duterte. O sige, kunin natin ang pulso, liknaan na Saray Umbalay. 0945-183-4352. Kung pabor kayo, iboboto ninyo, anong rason? Yan. At kung anong masasabi ninyo sa takbo ng politics dito sa bansang Pilipinas. Kasi noon pa may mga yung kumpare kong manginginom Engineer Nixon sabi niya ano ba to? Pare-parehas ng apelyido, walang asenso yung bansang Pilipinas. Tapos pagka nakaupo na, walang iniisip kundi yung galit ka noon, galit ako ngayon. Ako naman ngayon, kawawa ka naman ngayon, kawawa ko noon, ikaw naman ang kawawa ngayon. Alam mo yung ganon? So, sabi naman niya is ano kaya kung may bago naman, kung may bago naman na maninilbihan, dahil subok na natin yung kanilang paninilbihan.
pabalik-balik na lang, kwantumot. May kumpare, kaya manginginom. Nakita mo na yung tsura nun, Engineer Nixon? Minsan, i-flash nga natin yung kanyang katawan. Pero alam mo, kahit ganun yung katawan nun, pagka nakainom na, ay nako, ay talo ang turay di Campanilla na abogado, At yung ano niya, yung talas ng pag-iisip at pag-analisa sa mga bagay-bagay. Yun yung kumpare kong manginginom. Dahil syempre this early, kailan ba eleksyon? 2028? Pwede na. Para at least mapulsuan na ng taong bayan ang kanyang pagtakbo bilang presidente ng bansang Pilipinas. So, siya pa lang naman yung nagdideklara ng pagtakbo. Sino kaya ang kanyang makakatunggali at sino ang kanyang makakatapat na talagang magkakaroon ng laban? Dahil sa ngayon, mabango. Yung pangalang Duterte dahil naman sa mga issue na kinaharap ng kasalukuyang administrasyon. O sino kaya ang maaari na makatapat? O sino sa palagay ninyo? Yung hindi kanayon, hindi ka mag-anak, hindi galing sa isang apelyido na tatakbo na maninilbihan ng tapat at husay. O yun. Pagmamahal, tapat at husay para sa ating bansang Pilipinas at ng tunay makamit na natin ng tunay na kalayaan sa kahirapan. May kilala ko na pag siyang nagpresidente ganon, pero nasa ano pa siya Pwede naman sana kung ang prinsipyo niya ang magiging batayan, yung kilala ko, Engineer Nixon, na pwedeng maging presidente at naputak, yamin. Pero mahirapan Dahil siyempre nationwide na itong approach Hindi lang sa lokal. Nationwide approach. Yung napag-uusapan na yung pangalan mo. O sige, kung may ano kayo dyan, may reaction kayo, liknaan kayo, patungkol dyan, pwedeng-pwede naman na kayo ay magbigay ng inyong liknaan dito sa ating text line 0945-183-4352. Yan po ay ating bibigyan daan para po mapakinggan naman ang inyong mga liknaan. Ano po? Mamaya babasahin natin yan. Tuloy-tuloy programa na likna ay balay. Olob kantabay ni amigo RJ Jimenez at your service always. Yan po sa bayan ng Mapandan, mapalad po kayo dyan. Dahil very supportive ang inyong mayor, Mayor Carl Christian Vega, sa lahat ng sektor, sa lahat ng aspeto. Ano po? Alam po ba ninyo? Nasa gaganaping piyesta ng Mapandan, Pandan Festival, magkakaroon ho dyan ng parang anong tawag mo dito, yung Miss Mapandan, parang beauty pageant, pero ito ay mayroon hong magaganap na parang international. Yung mga kandidata manggagaling sa lahat ng yung kanilang mga kababayan. Sila yung tatapat-tapat dyan para sa kokornahang Miss Mapandan. At yun pong makakalap na pundo po dyan. Dahil by ano po yan, popularity contest.
At yung proceed nung makakalap na pundo, alam po ba ninyo na yan po ay gagamitin sa pagpapatayo ng isang dialysis center at ating Tanagagik. At napag-alaman po natin na ang dialysis center na yan ay kikiter yung kanilang mga kababayan na talagang nangangailangan ng serbisyo sa dialysis. Alam po ba ninyo na ayon kay Mayor Carl Christian Vega, number 3 na po ang lalawigan ng Pangasinan patungkol po dito sa mga nagkakaroon ng problema sa kidney at kailangang madialysis. Kaya ito po ay isa sa mga pinagtutuunan ng pansin ngayon dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. At ito ay gagawin nila dahil ayon kay Mayor Carl Christian Vega, yung kanyang mga kababayan po dyan, buti na nga lang at mayroon silang mga barangay nabigyan na ng mga sasakyan, mga multipurpose vehicles na siyang pinagsasakyan ng kanilang mga kabarangay na may problema, nagpapadialysis at dinadala sa mga iba't ibang dialysis center dito sa ating lalawigang Pangasinan. So napag-isip-isip niya dahil siyempre yung gasolina, yung layo ng biyahe, saka yung para komportable, siyempre yung mga pasyente meron na ngang dinaramdam tapos maalug-alug pa. So why not na magpatayo na lang po tayo ng dialysis center dito sa ating bayan. Yun po yung mga iniisip para sa kapakanan ng kanyang mga kabayan dyan po sa bayan ng Mapandan. Kaya masasabi natin na mapalad po kayo dyan at talagang binibigyang pansin lahat ni Mayor Carl Christian Vega ang pangangailangan ng kanyang mga kababayan dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. At alam po man ninyo na pati yung lote na pinaplanong pagpapatayuhan ng dialysis center dyan sa bayan ng Mapandan, ipag-aari pa po ng kanilang pamilya. At yan po ay buo ang loob nila na i-donate yung lupa na pwedeng pagpatayuhan ng dialysis center para sa kanilang mga kababayan. Ibibigay na nila yung kanilang lupa para sa purpose na yan. Para makapagpatayo sila ng dialysis center na ito ang pinakakailangan ngayon ng ating mga kababayan. Yun po yung saad ni Mayor Carl Christian Vega sa planong ito na every Fiesta Pandan Festival nagkakaroon ho ng mga beauty contest at ang proceed ng kanilang kinikita dyan mayroon hong kinahihinatnan, mayroon hong pinaggagastusan na ang nakikinabang ay ang kanilang kababayan. And by this time sa magaganap na Pandan Festival, pagbabalik ng mga balikbayan at sa beauty contest na yan, ang proceed naman tutuon dito sa pagpapatayo ng dialysis center. Yan, mabuhay kayo, Mayor, sa mga programang ganyan na higit na kailangan at kapaki-pakinabang. Magbabalik po tayo sa programang Likna ay Balay pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiyanam kayo sa inyong
Pilipino. Tatangiran Sunata. Sa ambot at pangiran informasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, alas 8 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, nakpan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, talagan na yaet malet o prime. Construction of flood control, Lagasi River, Balongaw, Santa Maria, 47 In pangan bubas sa isip ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. At popular sa musika. Tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Tuloy-tuloy programa na Likna ay Balay. Kolop kantame ni amigo RJ Jimenez at your service always. Yan aspeto technical engineer Nixon Dakal. Morning ni Eda Saray dumarungal tayo tatang tanagagik si Bayaw Rumi ditan Bali na Mapandan Pangasinan. Eda Barangay Golden Saray Tagatan Eda Barangay Jimenez good morning. Kanmat ditan Eda Bali na Binmalay. Dami nating tagapakinig yan, Tigno family, Sandoval family, yan. Gaspar family, Season family, yan. At Paragas family, sa Barangay Pulong, Barangay Kanawalan, Barangay Pututan, Barangay Caloocan Sur, Tanditan, Barangay wala may barangay mo, Kalit, yan. Tanad Bali na Bugalyon, good morning. Da Saray Dumarungal Titan, Kinan na King, Ditanad Salumagi. Salumagi Norte, Salumagi Sur. Good morning. Tana si Albert Saringan. Tanad Bali na Bugalyon. Madam Ima Lipio, good morning. Ay pang mga nakikinig sa atin. Yan sa bayan naman ng Labrador, Roger. At dyan sa Sual, sa bayan ng Sampabian, good morning sa inyong lahat. Dyan sa Pusurubi at Manawag. Yada Saray karumaniran impormasyon na balita. Happy birthday Alansa. Patuloy pa rin pag-monitor ng kapulisan patungkol dito sa mga illegal na pasugalan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ngayon maigpit yung kanilang kampanya laban sa mga illegal activities like sugal. Yung mga naglipa ng mga drop ball, mga tupada, mga sugal na kitang-kita like mahjong, card games, at iba pa. Basta illegal, basta may taya, illegal po yun. Basta walang permit. Ang alam kong legal na sugal pero game of chance ika nga na ito naman hindi ma-disturb yung mga mananaya dahil pagtaya mo pwede ka nang magtrabaho ulit ito pong taya sa PCSO. Ito pong small town lottery. Legal po yan pag ang nagpapataya yung pong mga galing o kaya tao na galing sa binigyan ng certificate to operate ng small town lottery at ito nga yung Grand 88 Gaming Corporation. Kung ang pag-uusapan ay yung small town lottery. Pero alam ko yung mga ibang sugal wala namang permit ang mga yan pagka yan mayroon lang okay na kay mayor, okay na kay hepe, then go ahead. Yun naman pagka may nag-okay, sabi naman ng mga nakaupo, wala akong alam dyan. Wala kaming alam dyan, kaya nga hinuhuli Lalo na itong mga naglipa ng sugal na mga drop ball sa mga barabarangay. Pagka yan nagkaroon ng ganyan sa lugar ninyo, may magtataka kayo, bakit tumindig dito yan? Bakit mayroon dito yan? Ay sigurado
na alam yan ng mga opisyal dyan dahil illegal yan eh. Ba't nagkakaroon ng lakas ng loob ang mga ito? Na magpatayo ng ganyan sa inyong barangay nung walang basbas, di ba? Pero sa accomplishment ng kapulisan, yan po yung kanilang mga nailagay. Hindi naman daw sila tumitigil na hulihin yung mga illegal, in fairness naman sa kanila, dahil yun naman ang kanilang mandato na hulihin yung mga illegal na pasugalan na yan. At sa ngayon baka magiging ano na to, extensive yung kanilang panghuhuli dahil mas paigtingin ika nga dahil meron na hong sa ating nakuhang impormasyon meron ng kautusan ng higher up ng PNP dyan po sa national na patigilin lahat ng mga illegal gambling dito sa ating lalawigang Pangasinan yan. Mabuti po yun. Para sa ganun pagka ang pag-uusapan itong pagpapatayan ng STL hindi na ho ma-disturb. Agla natatakot, agla batik-batik, iray kubradores tankabo. Kasi di ba naging ano to tahimik? Nung walang anggapuray, wala hong mga nagpataya ng tinasabing illegal na bukis. Tahimik ito ng matagal. At happy naman yung mga kabo kubradores, nagkaroon sila ng hanap buhay dito. Dahil nung guerrilla type operation ito, takbo dito, takbo doon pag nandyan na yung mga raiding team ng ating mga law enforcer. Dahil alam naman nila na illegal, kailangan patigilin, di po ba? Kaya nga, ginawang legal para hindi na sila madisturbo dyan sa kanilang hanap buhay. Pero sa ngayon, ayon sa mga report na ating naririnig at nakukuha, may mga naglipa na daw na mga bukis operation. So nagiging ano naman nito, nagiging parang istorbo sa legal na pamumuhay ng ating mga kabot kobradores dahil sila rin ay nalilito. Kung saan nga ba dapat dalhin yung kanilang mga kubransa. Kaya nga may abiso ang kwan dyan Panawagan ng PCSO sa Granite 8 na dalhin lamang ang inyong mga patay kubransa dun sa legal. Para sa ganun hindi na kayo madisturbo at sigurado na yung panalo ninyo maibibigay. At ang legal hanggang sa ngayon na nag-operate ng STL, ito pong Grand 88 Gaming Corporation. Good morning sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Santa Barbara. Kay paring Alex Tulaw, kumusta ka? Tataya kay STL. Kaya kinatan na may antitawag na walay numero, walay anunsyo. Petsa 19 natan. Ito anunsyo 19. Ang urat na mo so 19 nagak nalilingo. Diyan po sa bayan ng Manawag kahapon nga nagkaroon ng Ash Wednesday yung paglalagay ng ash at sign cross na uling sa mga empleyado dyan at si Mayor Ming Rosario ang nanguna sa naturang paglalagay ng uling sa noo ng mga empleyado dyan, mga Katoliko. At ito nga, nakapanayam natin si Mayor Ming Rosario, pati na rin yung kanyang ginagawang paghanda dyan sa bayan ng Manawag dahil sa buwan ng Abril. Ayun po yung isang malaking
paghanda ang at malaking ano diyan ang magaganap yung 100 centennial, pagka centennial 100 years yun, ano ha. Kukoronahan ulit si Mama Mary po diyan sa bayan ng Manawag, at syempre dadagsa yung mga deboto, mga dadalo, mga talagang sasaksi diyan. Isang makasaysayang event dyan, kailangan handa ang bayan ng Manawag. So pakinggan natin si Mayor Ming Rosario sa ating ginawang pakikipagpanayam sa kanya. Mayor Ming, good morning. Ayan, teka, mayroong misa dito at pati tayo nagpauling sa Ash Wednesday, Mayor. Yes, good morning. Umpisa na nga ng Lent, no? Itong unang araw, itong Ash Wednesday. At ninarapat po natin at napropose din na pumasyal dito ng ating parokyo, parish priest. Para po i-administer po yung pagkain. Hindi mo lahat nakapagsimba dahil alam naman natin regular working day. Yes. Pero ninarapat po rin ng ating pong parish priest na po dito. At umikot, actually hindi lang sa baba, umikot po siya sa mga mga ibang mga offices para lahat po no, na ating mga kapwa Katoliko ay mabigyan at malagyan po nung ash o yung abo. Yes. In connection with this, Mayor, ang preparasyon din natin, malapit na yung centennial dito po sa inyo ng ating mamamayan. Yes, totoo po yun. Ano? Actually, in full swing, dadaan pa ang Quaresma. Pero hindi po yan maging malakit sa preparasyon po doon sa Centennial Canonical Coronation na magaganap po sa April 22, 2026. At ito po ay puspusan ng paghahanda. Mapansin nyo, pag pumasok sa simbahan, sa labas pa lang, medyo mapansin mo, marami na pong development, improvements, repainting, etc. No? At restitution ng yung perimeter fence ng Basilica. So dito naman sa munisipyo, ongoing ang repainting din. We wanted to blend everything, going to blend yung colors. At maliban dyan ay ipupukol talaga namin na buksan ang Rizal Park, isaayos itong Pasalubong Center at naging malinis ang kapaligiran in preparation for the Centennial Canonical. Yes, at alam natin, talagang dadagsa yung mga tao dito. How about our preparation sa pag-accommodate sa kanila at sa ating peace and order? Tama yun, yung mga hotel dito, mga visiting stations and areas fully booked na since last year. Kaya umabot na po ang reservation sa Urdaneta, Kalasyaw, Dakuban. Na pag-stayhan ng mga bisita na sa dadalo at magiging witness din sa makasaysayang kaganapan na yan. So maliban dyan, dito sa Manawag, kapaborito RJ, mga bahay medyo nirerent na rin. Dahil marami rin, maliban sa bisita, marami rin pong magbabalik bayan na mga kababayan namin from abroad, from ibang lugar, na tutungo sa Manawag, magbabalik bayan para po maging kabahagi din ng seremonyang yan. So, preparado na tayo, Mayor, as of this moment. Yes, so far, marami pa, pero sa pagtutulungan doon ng lahat, kakayanin naman na ang by that time na maging dumating ang Abril 22, ay all systems go at all set for the Centennial Coronation. And by the way, mabigyan ng list na magaganap doon April 22. Yan po yung umpisa rin ng fiesta ng bayan ng Manawag. Okay. Kasi paano nangyari yan? Dahil every third Wednesday after Easter Sunday, yan po ang every year taunan na pagselebra ng fiesta ng bayan. So yan ang pinakaunang event. No? Wala pa yung mga ibang masayawan dahil yung main event nga itong koronasyon ng Our Lady of Manawag. So ang mangyayari po dyan, tatayo po sila ng isang makeshift na altar sa harapan ng Basilica. At doon gaganapin yung seremonya. Which eventually, after seremonya, by the way, mag-umpisa po ng alas 9 ng umaga. Mainit, kaya nga, kainin natin po yung ating panangga sa init dahil as forecasted, medyo mainit po yung Abril na darating. Kaya nga, summer na rin yan. Kaya nga, tinitignan din po yung provision for tents at saka mga panangga ng init doon sa araw na yan. So, after po ng coronation, and by the way, ang nakatalaga po ng mga urod ay ating pong
Papa Lucio Charles Brown. Pero marami din pong nag-tender ng intensyon na pumunta ng mga national figures, national officials na gusto pong maging testigo rin. Kasama rin po dyan, sampo ng lahat ng ating mga congressman, lahat ng mayors, kukumbigay natin, at lahat po ng mga mananampalataya at talagang diboto ng Our Lady of Manaoag. Alam po, ang napansin namin, kapaborito ni RJ, no? Pag lumalabas ang original image ng Our Lady of Manaoag, ay talagang nakikita natin mga diboto, no? Mga pilgrims from all walks of life, from everywhere around the globe, hindi lang sa Pilipinas, ay talagang dumarating. Nakikita namin yan pag twice a year kasi, no? Lumalabas ang image ito. Actually, special event, lalabas ang image for the coronation. At at the same time, ay sa hapon, magkakaroon ng prosesyon. Sabi nga ng simbahan, sa pari pa lang, sa mga pari pa lang natin, talaga na sila ng mga 350. Mga obispo naman, siguro nasa 60. Catholic Bishops Conference, at syempre lahat po halos ng ating mga matatas din na mga opisyalis ng simbahan katoliko sa Pilipinas ay darating po dito. Kasama dyan si Cardinal Advincula. So, ang kooperasyon po at tulong ng lahat. Siyempre, nandyan po ang provincial government, by Governor Moy Bongigo, nandyan ang ating congresswoman, no? Kakabibing lang po kanina, ang ating pong mahal na congressman, former speaker, na nandun po ako kagabi, naki-last night po kami, at siyempre, nakasuporta rin po sila sa gaganaping magkasaysayang koronasyon. Kasama dyan po ang Department of Tourism, full support din, maski ang ating military, AFP man, PNP, ay nandito para may siguro po na ligtas at mapayapa ang event na ito. Kasi Mayor, nangyari ulit to. Well, isa pong napakalaking blessing sa akin na titingnan na tayo pong nakuko bilang punong bayan sa isang kaganapan. Sabi ko, ito na siguro ang pinakamalaki so far na nakikita natin na event na gaganapin sa ating punong bayan. At ito sabi pang dito. But again, hitting aside, hindi po kakasya lahat doon sa patio ang ating mga bisita. Kaya lahat po dito sa baba, kasamang plaza, Rizal Park, kasama itong kalsadang pahaba ng Soriano Street, ay mapupuno po yan tao, ng bisita tao. Security, so, ito, maglalatag po ng security plan at maglalatag din ng malalaking LED walls in strategic areas para po simultaneous ay mapapanood po yung kaganapan doon sa kasaysayang koronasyon. So, it's going to be lockdown dito sa area. May mga diversion po ng mga trapiko. Magta-trackban na po kami days before ng event na yan para po maisanay ang ating mga nagbabiyahe na maiwasan po itong gitna, lalo na po pagdating ng April 22. So, maliban dyan ay inarapan din natin na itap ang tulong ng ating kasundaluhan. At nandito, makalatay din nandito ang 702nd Infantry Brigade ng Philippine Army. Nandito ang regional office regional command ng 1st RCBG at nandito rin yung 51st Engineering Brigade ng Philippine Army. So, tulong-tulong kami at definitely malaking bagay din at meron na pong kung media ang pinag-uusapan, merong itatalagang area for media doon sa taas. At yun nga, ang balita namin, it will be aired live sa TV5 at it will be at GMA7. No? Sila po yung mga nagparamdam na rin na i-cover nila yung event na yan. Okay, sir, marami na kayong bisita. Yung yung pong mensahe sa ating mga taga. Well, maraming salamat. Kapaborito RJ at good luck sa inyong operasyon. Sanyalis lang yan na medyo nagkakaedad na. Sakit na matanda, pero just the same. No, kalabaw lang ang tumatanda, sabi ng mga gigulo tulad ni Pare Alan Sison. But again, salamat sa inyong pagpunta at rest assured na we will keep you posted sa mga kaganapan po dito sa bayan, especially in line with the celebration ng centennial coronation ng Our Lady of Manaoag. Ako si Mayor Ming, magandang umaga po at magandang buhay sa ating pong lahat. Yan si Mayor Ming Rosario ng Manaoag, Pangasinan, patungkol naman dito sa magaganap, preparasyon sa magaganap na Centennial Coronation
kay Mama Mary that will be on April 22. Yan, sa buwan ng Abril. At yan naman po yung kapistahan ng Manawag after ng Holy Week. So, mabuhay po kayo dyan sa Manawag. Meron lang mga issue dyan patungkol naman sa palengke na ginagawa dyan. Huwag kayong maglala at tuloy na tuloy yan. Walang makakaadlang para yan po ay hindi mag-operate. Dahil parang may question dyan sa STP. Yung sewerage treatment plant. But wala daw. Pero may paliwanag dyan si Mayor Ming Rosario. At yan matutungayan nyo bukas. Patungkol naman sa issue na yan. Kung yan ba ay mandatory, kung yan ba ay makakasagabal sa pagbubukas ng bagong public market dyan sa bayan ng Manawag. Yun po, abangan po ninyo yan bukas. Talakayin natin yan. Pero pag ang pag-usapan yung preparasyon doon sa 100 years centennial nga coronation kay Mama Mary, talagang planchado na po. May mga ilang pang mga kailangan na i-prepare. Pero pagka seguridad ang pag-uusapan at yung accommodation ng mga bisita, yan po yung kanilang talagang pinaplansa dyan. Dahil talagang marami ho ang dadagsa po dyan. Dahil alam naman natin yung ating simbahan po dyan dinadagsa ho ng mga Katoliko, ng mga deboto. Yan. At mapalad nga ko, sabi ni Mayor Ming, dahil Rosario siya at nagkataong siya ang mayor ngayon sa pagdiriwang ng Centennial Coronation. Yan. So yan po ay kanilang pinaghahandaan dyan po sa bayan ng Manawag. Ito na, may mga likna na Engineer Nixon. Sabi dito ni 0945-128-02 blank. Sa ngayon, wala pa akong masasabi sa anunsyo ni Vice President Sara na tatakbong presidente. Wala pa pala Ang gusto natin yung liknaan na tunay. Sa bagay, wala pa naman. Wala pa daw. Engineer Nixon. Undecided. Sige, padala lang ninyo yung liknaan dito sa 0945-183-4352. Dahil nga nag-anunsyo na tatakbo itong si Vice President Sara Duterte sa pagka-presidente sa presidential election sa taong 2028. Pero yung kaibigan ko na si Leeward Caburaw diyan sa Kawayan, tatakbo daw na kapitan. At yan matunog na sa Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Yan. Yan po sa bayan ng Mapandan. Yung pong mga siklista dyan nasasabak sa isang national competition sa cycling dyan sa Tagaytay ay talagang inspirado sila. Inspired, ika nga, dahil sa kanilang nakikitang buong suporta sa kanila ng kanilang mayor na si Mayor Carl Christian Vega. At nandyan yung mga sponsor na talagang tututok
sa kanilang pakikipagpaligsahan sa larangan ng bisikleta dyan sa Tagaytay. At aalamin natin yan dahil alam naman natin na ang ating lalawigang Pangasinan noon pa ay nakapag-produce ng mga champion na tulad ni na buhay siklista, the living legend ika nga na si Jess Garcia Jr. na ngayon sa edad niyang ilang taon na si Kuya Jess? 80 o 78, talagang malakas pa sa kalabaw na siyang nagpasikat sa ating lalawigan ng Pangasinan dahil sa kanyang pagiging back-to-back champion sa Tour of Luzon. Yan, mga Carino Brothers, nakatambay, sikam ba yun? Yung mga sikat na siklista na dahil sa kanila buhay na buhay ang larangan ng cycling dito sa Pangasinan. At yan nga sa Mapandan, buo yung suporta na binibigay ng kanilang mayor sa mga siklista. Yan, buhay siklista nga naman. Pagka sa event na yan, namamayagpag ang mga siklista ng Pangasinan noon. Pero pagka yan binigyan pansin at binigyang suporta ng bawat lokalidad na nakapag-produce ng champion noon, sigurado maibabalik natin ang karangalan na yan ng ating lalawigan. Sa pagbabalik natin, malalaman natin yan. Narito po muna ang ilang mga malagang paalala. Ang putak-putak ni Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang putak-putak ni Iren Sunata. Dame yung Son, ang putak-putak ni Iren Impormasyon. Alias, number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyagalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Abno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In the
City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Okay, tuloy-tuloy programa ng Liknay Balay. Kaulob kantabe ni amigo RJ Beremenes at your service always. De respeto technical engineer Nexon Dakal alas 8:35 la. Elay pulos na oras. Sa may sising batan tayo tatang tanagagik. Ay ray siklista yon sabak di tanad Tagaytay. Ang labat-lat arayat inisponsoran. Nasay Cafe Midardo, nasay Coras Manur. Kaya at talagan minya kailangan na gastos. Dasay pikumpit da tatang tanagagik. At wala rayan manusuporta. Iray Batang Vega. Iran siklista. Danad Balay na Mapandan, Pangasinan. Wadya pa, so impituyaw, nasaray pumapalapag. Sayan suporta yaiter na saya Cafe Midardo. Tanda saya mismon mayor di Tanad Balay na Mapandan, Pangasinan. Mga kapatid, papakilala ko, kasalanan siyempre, papasasalamat ako sa Panginoon. Hindi po tayo ng mga palugiran na ng mga magaling na coaches, director, siyempre, ating team manager, si Boss Jan. At ang team owner natin, si Mayor Manuela, siyempre, at ating kapitan, Joshua Carrillo. Pakilala ko sa 90 years old sa Barangay Princias, Julian Padilla Guzman. 21 years old na Barangay Reyes, June L. Hasim. Barangay Manoa, 20 years old, Jeremy Unatas. From Barangay Pias, Jan Paulo Somayano. Sila po ang talagang akin kami sa Tagaytay sa February 22 ng 2007. Sila represent ng team Batang Vega 17. Propaganda sa. So, kahapon na sa Tagaytay kami, ginagawa lang namin sa Krista kahapon. Puro mag-practice na yun, mga cycling. Ang dami. Kasi kahapon nagkaroon kami, pauwi lang namin ngayon, ngayon marami pa. Siguro, preparasyon na rin yun ng mga Krista sa Tagaytay. So, kahapon yung mga kasama natin, umakit gusto ng Baguio, from Nakilya to Bagos Highway. So, pag-ibigay ng kanilang ensayo, nakapili sa kanilang ensayo, siguro, nakapili ng Libangan Pili, asahan natin, at nagkumpay ang ating team. Maraming salamat po, at punta-punta sa ating lahat. Sir, yung mga players po natin bukod kay Kapitan, mga taga-Mapandan po yan. Oo, taga-Mapandan, taga-Mapandan. Nandito ba yung nag-champion sa yung Kalumbaan? Si, Julian, Guzman. Julian Mateo Guzman. Siya po ang nag-champion sa BBC. Ako, pagkakawasan ko na si Krista, nakapasok siya, kaya number 1. May kapilin siya yung mga
Sir, yung sasalihan yung national competition, I've heard may qualifying round. So lahat sila nanalo sa qualifying. Yes po. Actually, yung dalawa, pumunta pa ng Makinas yan para mag-qualify lang. Kasi hindi basta-basta lang pumunta doon kasi talaga po. Sina 5 points talaga pag nasa Makinas na. So kung wala sila ng points sa Batangas, together with Joshua Carino at Kapitan, sinamahan sila doon para mag-qualify ng points. At eventually, nakakuha sila ng points kaya nag-qualify sila sa Kalaytay. Tanong lang kay Kapitan. Joshua, makikita mo yung mga dating teammates mo, mga dating kalaro mo, pero ngayon, Team Batang Vega with Medarlos team. Anong nararamdaman mo ngayon? Para sa akin, ang laking privilege na hindi ka kapiling sa mga kapagaling na may diferensya na yung mga tinipid natin, nakikita natin na mga nakakaroon dito sa ating nakakaroon kasi hindi ka ba, so ginagawa nila na ginagawa nila yung magiging resulta na parang yung mga potential yung mga bata. Yun yung magiging surprise na kung anong yung result sa national. Anong different categories? Magkakaiba? Bali, ang parang area, ang category nila is 120 mga Ikaw lang ang wala sa elite. Nandiyan yung mga kababayan natin na mga kapareho mo rin na mga pro. So, kayo lang din ang magtagisan dyan na Kapitan. Kadalasan talaga, panglalas nila. Pero, siyempre, may iba kasi nasa ibang pili. Pero, puro kagapagkasi na kasi kakailan lang namin ng pili. So, kagapagkasi na Mayor, being the team owner dito, meron bang kwento behind this? Bakit gusto nyo yung asawa? Actually, before anything else, maraming salamat sa inyong pagpasyal at pinunlakan nyo ang aking invitation. Along with me is the team manager of Team Batang Vega Cafe Ricardo. Sabihin natin dahil it is being sponsored. Ang team na po ito ay natin ay is being sponsored by our team manager under the name of Ricardo Vega. So sila po ang aking tatay. At apparently, pinunsan din po niya itong kapitan natin. We call it Cafe Ricardo. Kaya pinabuti po natin na siya po ang bahala na. At siya ang nag-provide ng ating uniforms, ng ating mga siklista. And sa kanilang mga pangangailangan ay is being provided also itong mga facility na ito. Nag-umpisa po ito, ma'am, dahil every year, nung tayo po ay nakupo bilang mayor, ay meron po tayong cycling na ginagawa here tuwing fiesta po yun. And yun po, dahil po kaibigan po natin si Sir Jassy, and of course, ang ating champion na taga-pangalanan, na taga-galing mga kapatan, si Sir Garcia, na sila po ay in-approach po nila ako simula ng mag-ilaw po. And ituloy-tuloy natin yung cycling team ng Mabandag. So every year yung fiesta, bukod sa takbo, bukod sa cycling, we also introduce the swimming actually. And pinaplano namin na ipatali po yun, itong isa ang kaming fiesta, mga lusunod na fiesta, na mayroon po buwan. Mga ganitong activities. Of course, we are also very active in terms of other sports like basketball, volleyball, and if I can only share, the past district meet ng ating DepEd ay nanaguhin po ng mga medalya ang kabayan ng Batangas. After Mayabang, bukalan na ng highest number of medals. After again, ay sumunod po ang bayan ng Batangas sa kapanalo po. So, very active po ang ating sports dito sa bayan ng Batangas. Plano natin, part of it, ay plano natin supportahan ang cycling
dahil nakita ko po ng potential na mga players po natin. I asked the help of Sir Yassi and Joshua na naging champion na rin. So, yung mga bata po, like si Julian, si June, and J.E., the new J.E. Pulata, and John Paolo. Swerte din po talaga kasi ang palayan ng tatay ko, si Minardo, kay John, Jassy. Ito mga ba na? Yes. Yes. J.E. mo, J.E. na ito. Team J.E. na ito. Nag-coincidentally, ngayon ko lang na-realize. Pero, also po yung father ko, si Sir John, sabi ko na, dahil laki ng potential nila na makapasok po tayo. And if that, pinapanilipan po natin with all the preparations na ginagawa po nila, trainings, at yung mga talagang iniikutan nila kahapon lang ay napunta sila ng Nangilan and bumaba from Nangilan to Baguio and Baguio to Marcos Highway ay malaking bagay na ito lang practice po nila. Advantage lang natin ay dito sa Tagaytay, medyo mahangin, malamig. Respect niyo po. So, kaya po naka-uniform na po sila. Baka pwedeng tumayo ka po, Sir Joshua. Yan ang official jersey, official magiging suot nila. At yan po, pwede kang tumayo ka. Yan, may parang bere yan. Yan. Okay. So, sila po ay luluwas ng Tagaytay. Starting February 22, ay meron silang yun yung confirmation and license check ng ating mga riders. Ang unang sama po nila ay February 23, yung criterion na sinasabi po nila. So, ang team natin, ang team Bata ng Vega, Kapitid Ricardo, ay sasama na on February 23. And on the second day, February 24, ay sasama ulit sila. So, magpapahinga lang sila ng February 25. And sa susunod na sapat ay yung road race, February 26. Yung lalabos sila sa sapat na naman. And yung last day po, at hingin natin yung support din, tatakbo po si Joshua. So yun yung last day po na ng araw ay sasakyan po ni Joshua. So we ask for your support and prayers na sana po makauwi natin ang medalya ng team Bata ng Vega Ricardo dito sa Bayan Magatan. So, salamat dahil nandito po kayo. I will just ask my father, si Ricardo Vega, for some few words para po to wish good luck ang ating mga players. Pagkatapos niyo, pagbibigay ako ng advice. Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong paglaro ng ating baseball para sa ating mga players ng Team Vega. Ito po ay taus-puso po akong nagpapasalamat sa inyo dahil sa mga suporta na pinapakita niyo, mga taga-media especially. Maraming salamat po. Sana po ang ating atikain na tayo'y manalo upang maitaas ang pangalan ng ating inanabayan ng Mapandaan sa buong Pilipinas ay sana tayong mga team natin, ang team natin sana ay manalo para makilala naman ulit ang Mapandaan bilang home of the cycling riders. Salamat po. So, si Disyong, bilang sabihin natin yung pamamakaan ng activity ito. Ipinulubay po ninyo ang lahat ng mga kailangan ng team course. And alam natin na
Hindi naman ganun kasimple yun. Hindi naman ganun nakahalaga lang. Now, kung gusto kong malaman, aside dito sa hangarin natin na makikilala ang Team Vega at ang mapandang sa pagkakataon ng magaling na siklista, magaling na team ng mga siklista. Ano pa po ang ibang layunin po ninyo sa pagbuo ng team na ito at saan po ito pagbago? Maraming salamat po kayo, Chong, sa inyong katanungan. Maganda po yung tatanungin yung pagkakaroon po natin yung direction po ng ating team. Ito po ay pinagplanuhan at pinag-isipan at sa haba ng panahon, ngayon natin pipindutin yung push button natin to go all the way sa pagbibigay ng suporta po sa cycling team. Ito po ay karangalan para sa karangalan ng ating bayan. At since na-share ko kanina ni Sir Jesse na marami pong nag-champion dito sa area ng Mapagdan and Makaldan, so I'm pretty sure that within the DNA ng ating mga athletes ay nandito po. At kailan pa natin umpisa ito, sabi ko kay Sir Jesse, kung palilipasin pa natin. Ngayon na nakahanap po kami ng may mga potential sa pagbibigay ng karangalan na ito. Kaya nag-usap po kami ni Sir Medardo Vega na humingi po ako personally ng support kami from him na bigyan natin ng support ang team ng cycling team ng Bayan ng Mapagdan para po maitayo natin at maumpisahan na. Napaka-exciting panahon pero taon-taon po ay sumasali po itong mga batang ito. At nung siguro sinapak namin sila sa racing ay nakapasok po sila ng top 20. And then yung iba po sa kanila since wala pa pang numero, in order to qualify para to be part of the itong Philippine cycling team, ay may point system po silang dadaanan. Hindi po sila basta-basta makakapasok doon sa torneo na makatulad ng magalahat sa Tagaytay kung wala po silang point system, sabi nga po nila, na pupuntos para pumakbo. So right now, Hello. So, ayan. So, yan ang naging payag ni Mayor Carl Christian Vega. At very supportive ang kanyang father na si Don Medardo. Sir John, good morning. Mabuhay po kayo at talagang sinusuportahan po ninyo yung inyo pong mga siklista para sa kanilang pakikipag-compete yan sa Tagaytay. At talagang kitang-kita natin yung dedikasyon at very supportive na mayor at hikain na talagang magtagumpay itong mga batang Vega cycling team sa kanilang pakikipag-compete sa cycling. So sana dyan sa mga ibang bayan dito sa probinsya ng Pangasinan pagtunan din ninyo ng pansin at bigyang buhay itong mga cyclist natin na talagang may balik natin yung karangalan, yung pangalan ng Pangasinan na namayagpag noon sa larangan ng cycling at ating Tanagagi. Kaya yung Cafe Medardo at Coras Manur na talagang suportado ang mga team natin dyan sa Mapandan, mabuhay po kayo.
Yan po ay matatagpuan dyan sa Barangay Coral, yung Coras Manur. Nandyan din yung Kape Medarlo at Open na po to. Napakasarap ng kanilang kape dyan sa Kape Medarlo at yung place pag napunta ninyo. Talagang pag kayo ay nandun, yung ambience talagang napakaganda. Unang nagsasabi dahil nandun tayo kahapon sa naganap na press conference at syempre ang hangarin ay nakabat lamot so sa Mapandan bilang home of the champions at atong Tanagagik si Mamerto Eden so ng champion ditan pero say talagang dakol sa champion to at cycling at atang Tanagagik, Marlboro Tour, Toro Bluson, back-to-back champion, Jess Garcia, at ditan na balay na Mangaldan, o ilakumon. Saray manuli ditan at ibangon, ibilay, susayay larangan na cycling. Luyag na Pangasinan as well, tatang Tanagagik. Simikat, suluyag tayo, kabat, suluyag tayo. Dasay karera da bisikleta way back 1960s, 70s, 80s, 90s. Yan ang samput dasamay ay 2000 at tanin ang champion ni Arnel Kirimit na bali na Mangaldan upo sa Rubio sa Kirimit ha. Hangga pulay malami oras dasaya na programa tayo tatang Tanagagik click na ay balay. Good morning ni dasaray dumrungol dita na da balay na Manawag Pangasinan. Dan da barangay Baritao, barangay Babasit yan. Dan ayad balay na Mangaldan barangay Anulid. Dayo Lopez, kumusta kala Dayo Lopez? Kalara na nung sublaya programa sa Rematuan na balita na nakapaborito Joseph Kanilang Bakani. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Akalo bakan tabayo sa programa Liknay Balay. Manulot tilamot na buwas amigo yo RJ Jimenez at your service always. Dalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo akong